So, hi guys. So, itong tablet na to, China Tab to. Akala ko yung una kasi wala ding parts na nabibili para dyan. Pero naalala ko nung grade 5 ako, meron akong tablet na Cherry Mobile and nabasag siya. And yung pinagawa ko naman sa technician, hindi pa ako gumagawa noon ng cellphone. And meron naman silang parts na ipinalit. So, itong tablet na to, hindi siya sa akin. So, yun. So, oh, Yung una ko siyang tinignan, sabi ko, paano China Tab to? Hindi kaya walang parts dito. So, nag-search ako sa internet and meron nga, meron palang mga parts na para sa mga tablet na ganito. So, yun siya. So, 10.1 inches siya. Bale, anong nangyari? Yung in-install natin na front glass ay universal. So, sa so may mga brand na ganyan. Yung ganyan ang program sa loob ay pwede pwede yung touch panel na to. So, yun na nakaka -amaze. So, ang, una kong ginawa, ginawa ko na kasi to bago ako murder. Sinubukan ko muna buksan. Chinek ko lang kung alam ko ba siyang gawin. Kasi kapag sinusoldered mismo sa board, hihindihan ko na lang yung, yung item. Pero since ko naman siya, kung may kita niyo yung flex cable, di ba, parang nakakabit lang. Parang ikinakabit lang siya ng, yung parang gamit ang kamay. So, yun. Sabi ko, sige, alam ko siyang gawin. So, ang gagawin ng natin, dahil nga, hindi, hindi premium yung tablet. So, kailangan maging maingat tayo kasi baka masira natin ng LCD. So, yun lang siya. So, meron akong manipis na plastic clip dito. Yun lang yung ginagawa ko matagal ko na mga gamit yan and sobrang dami ko na rin experience na ginagamit yung plastic clip na yan. Noon pa, sa, pwede din yan sa mga iPad eh. So, ayun. So, dahan-dahan lang sa pagbubukas. And by the way, hindi pala ito original na iPad ha. Kasi kung makikita yun, meron bilog sa ice cream, makakala nyo, ay original yung... Ito method na to, hindi hindi pang original na iPad itong method ng pagbubukas na to. Kasi baka baka mamaya, 'di ba? Halimbawa, ano ba, binuksan nyo iPad nyo, tapos sabihin nyo, yung tutorial galing sa akin, di ba? Bad feedback naman yun pag sa akin yun. So, yun lang naman. So, next naman na gagawin natin is kailangan niya maging maingat, no? And, ayun. And, napansin ko lang, medyo brittle yung LCD niya. So, hindi natin siya pwedeng basta-basta iangat. Hindi ko lang alam kung thoughts ko lang yun kasi talagang handle with care ako sa ano na yan. Diyan sa, sa item mismo. So, yan medyo naubos yung time ko dyan. Time consuming yung pagtatanggal ng front glass. Oo, sa totoo. Yun. Time consuming talaga siya. And gusto ko sana munang ikat tong video na to pero sabi ko wag na kasi nga since tutorial to, paano nyo naman nga masusundan kapag kinatkat ko tong video, di ba? Ma, may isipin nyo sobrang dali lang talaga and wala man lang thrill. So once na na-insert nyo na yung plastic na yan, yung plastic tool, madali na lang siya eh. So yon wag, ang secret lang yan para mabuksan ng maayos, huwag kabahan sa pagbubukas. Kasi di ba pag kinakabahan sa pagbubukas, and syempre, manginginig ka na yun, and ma-out of control eh yung mga kamay mo, hindi mo na siya mabubuksan ng maayos. So, ayun. So, bago pala kayo mag- o order ng kahit anong parts, make sure na nabuksan nyo muna yung item, na check nyo muna yung loob kung ano nga ba yung method ng lalo yan touch digitizer. Kasi may mga touch digitizer na naka-soldered mismo sa motherboard. And sobrang hirap palitan. Pero ito yung sa tablet na to, hindi naman. Ano lang siya, para lang siyang nakakabit. So, yon Sabi ko, sige agad. So, yon ang ginawa ko. So, kapag hindi umaangat yung glass, wag pipiliting iangat. Painitan lang ng konti hanggang sa kusang lumambot yung adhesives. And once naman na natanggal na siya, katulad yan, and success na. So, ayun lang siya. So ang problema kasi kadalasan sa mga ganitong tablet, unlike kapag original yung tablet, kapag nabasag siya, hindi na agad siya matatouch kasi mismong mismong nasasapol ay yung touch digitizer. So unlike kapag original, halimbawa na iPad ganyan, ang unang nababasag talaga yung front glass. So yun lang yung difference. So kailangan pala natin na next is punasan. Isa pala sa reason kaya medyo mura yung mga ganitong tablet kasi hindi siya, yung mismong salamin niya sa harapan ay hindi talaga totally glass plastic lang siya. And ang totoong glass lang yung touch digitizer na ano. Niligyan ko rin ng glue yung gilid. Kahit merong adhesive na yung ano, para lang secured. And hindi naman iba yung client. So, ayun. So, ganun lang siya. Tapos next naman is tatanggalin na natin yung adhesive. Medyo hinay-hinay lang kasi madikit yung adhesive na yan. Kung mali kayo ng lagay, mahirap siyang iangat ulit. So, yun lang. Mga simple tips lang ganun. Yun. Medyo time consuming lang yung pagtatanggal pero once naman na natanggal nyo na na maayos and okay naman na siya. Yan, yun yung sasabi ko sa inyo na hindi siya nakasoldered. Eh, no? Basta lang siya nakalagay na ganun and ilalagay mo lang siya ng ganun lang. So, yun. K basta, <laughs> yun. So, madali lang naman siya eh. So, ayun. Medyo nagka-problema dito ng konti kasi nga medyo hindi napantay. Pero thankfully naayos naman natin na maayos. Kasi again, take note kapag halimbawa gumagawa ka and nagkaroon ng problema, hindi mo naman pwede sasabihin sa kliyente mo halimbawa na, ay sir, ma'am, na, na nagkamali po ako ng lagay, ulit na lang, hindi naman pwede yun. So, matik, isa-shoulder mo yon in case na magkamali ka, isa-shoulder mo yung amount nung na-damage mo. So, ayun lang siya. Tapos next naman, and perfect na siya. So, ang gagawin natin, Lagyan ko lang ng konting blue yung sa earphone para lang safe na safe and wala na rin ako iniisip once na naib naibalik ko na tong tablet. Next naman, lalagyan na natin yung mismong takip niya sa likod. Tapos yung mga tornilyo na rin para matapos na yung procedure. So, ganoon lang siya kasimple. So, ayan. Hindi ko na siya nilagyan na rubber band since sobra naman yung adhesive niya. Pero kapag gumamit kayo ng T7000 na glue yung mga ganon, much better nag maglagay kayo na rubber band. So, yan. So, gano ganun na siya ka So, thank you so much for watching this video. And hindi na ako maglalagay ng social media accounts ko dito kasi kung interesado na maghahanapin niyo naman ako. So, yun. Huwag lang basta-basta sa pagbubukas. So, thank you for watching.